ng mga nagbabagang balita. Nang dahil umano sa labada, pulis binaril patay ng kapwa pulis. 38 anyos na mangingisda sa Pasakaw, ilang araw nang nawawala matapos mabangga ang sinasakyang bangka ng isang cargo bangka. At nakatakdang paglipat ng direct flight sa Naga Airport patungong Clark, kansilado. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Patay ang isang pulis matapos barilin ng kanyang kabaro sa barracks dito sa Sipokot, Camarines Sur. Ayon sa Sipokot Police, nagkaroon umano ng pagtatalo ang biktima at suspect na parehong patrolman ang ranggo sa barracks ng 902nd Special Action Battalion ng Special Action Force o SAF. Sinabihan umano ng suspect ang biktima na huwag dalhin ang kanyang mga laban sa CR dahil may mga gumagamit pa ng palikuran. Nagalit umano ang biktima at pinagsusuntok ang suspect. Dito na nagimutok ang biktima at kinuha ang kanyang service firearm at nabaril sa ulo ang kabaro. Naisugod pa sa hospital sa Kabuso ang biktima ngunit binawian din ng buhay kalaunan. Inaalam pa ng PNP kung may dati ng alitan ng dalawang sangkot na pulis. Iniaanda naman ng PNP Sipokot ang kakaharapin ng kaso ng suspect. Siguro po yung pagbibigayan lang po sa sakit lang na bagay, tapos dahil kadakulaon, tapos pagpasensya kung sa mga, lalo na kaibahan mo yan, lalo po sa mga araw po sa mga SP na minsan haloy-haloy bago makauli. Sa harong, may naiisip, may dapat po talagang stability under pressure, tapos pasensya po naman sa mga nangyayari na po kaya na napikon, so patience mo drive. Mag-apat na araw nang nawawala ang isang mangingisda sa Pasakaw, Camarines Sur matapos umanong mabangga ang ginagamit itong bangka sa pangingisda ng isa pang bangka. Pamilya ng biktima umaasang matatagpuan pa ang mangingisda. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Isang mangingisda ang kasulukuyang hinahanap pa rin ng kawani ng Coast Guard matapos sumabangga ang sinasakyan nitong bangkang dimotor ng isang cargo bangka nitong Sabado na madaling araw sa karagatan sakop ng Barangay Balogo, Pasakaw, Camarines Sur. Kwento ni punong Barangay Rodel de Los Santos ng Barangay Balogo, madaling araw ng Sabado habang nangingisda ang biktima at kasamahan nito na sakop ng Ragay Gulf ay aksidente itong nabangga ng isang cargo bangka na mula sa direksyon ng Boreas Island, Masbate. Nandun sila sa laot. Tapos bigla sila nabundol nung malaking sasakyan. Kaya sila tumalon. Tapos yung kasama niya habang sila naglalangoy, dahil malakas ang hangin, maalon doon sa laot, nabigla na lang nawala yung kasama niya. Dagdag pa ni De Los Santos, binalikan ng cargo bangka ang mga biktima upang ito ay tulungan, ngunit tanging operator na lang ang na-recover. Bumalik, ni-recover sila. Ang nakuha na lang yung operator na nakakapit doon sa bangka, pero yung kasama niya wala na. Eksklusibong nakapanayam ng CSN si Romel Borromeo, kasamahan ng biktima. Ikinuwento niya kung papaano siya nakaligtas sa nangyaring aksidente. Nangyari po, nagkaladkad yung bangka namin, ng malaking bangka. Tumalon kami, lumangoy kami. Kalating oras kami naglangoy. Kasama mo pa rin yung... Kasama ko pa rin yung Oo. yung 15 minutos na, nawala na din siya. Nawala na. Hindi ko na nakita. Hindi mo napansin kung saan na Nakita ko lumulubog na siya. Ayon kay Mr. Borromeo, maituturing niyang pangalawang buhay ang pagkakaligtas sa kanya. Lumangoy ako. Minuto na lang sa akin. Kaunti na lang oras ko. Lulubog na din ako eh. Anong pakaramdam mo habang puro tubig? Parang tubig na yung Pag akyat ko sa bangka, di pa ako nakaakyat sa bangka,
sakit ang dibdib ko, sumisigaw na ko, parang hindi ko na kaya. Oo. Kaya yung nakapitan ko na yung ano namin, parang kawayan, Oo. di na ko nagbitaw. Oo. Mga 100 meters pa. Pangalawang buhay. Sa mahal na Diyos, sa taas muna. Samantala, nanawagan ang ina ng biktima na si Remedios Salinel na kung sino man ang makakakita sa kanyang anak ay ipagbigay alam sa mga kinauukulan. Naagad mapukuntabang sa Indona. Kung may mailing po kamo, i-report po. Kung saan po dyan na may kakuyanan na mataokan, nakuyang kan aki ko. Ayon sa ina ng biktima, nagkaroon na po sila ng kasunduan sa pagitan nitong may-ari ng panbot na babayaran na lamang ang mga damage sa nangyaring insidente. Eli Balbin, CSN. Temporarily postponed na ang nakatakdasan ng paglilipat ng direct flights ng Naga Airport to Naiya patungong Clark sa Pampanga. Narito ang ulat. Hindi muna matutuloy ang planong paglilipat ng direct flights mula Naga Airport to Naiya patungong Clark sa Pampanga. Kinumpirma ito sa social media post ni Camarines Sur 2nd District Congressman El Rey Villafuerte. Ayon sa mambabatas, temporarily postpone muna ang plano ng Clark Naiya flight at magpapatuloy ang operasyon ng Naiya Naga direct flights. Nakatakdasa na ngayong buwan ng Abril ang pagpapatupad ng Naga Clark flights alinsunod sa Manila Slot Coordination Committee Resolution 2024-02. Layunin sana ng resolusyong ito na ma-decongest ang Naiya, ngunit ayon kay Villafuerte ay may negatibong epekto ito sa ekonomiya at turismo sa Kamsur. Kaugnay nito, pinasalamatan ng mamabata si Pangulong Bongbong Marcos at DOTR Secretary Vince Dizon sa pagrekonsidera sa kanilang apela. Una nang pinanawagan ni Kong El Rey Gov. Luigi Villafuerte sa Pangulo at sa DOTR sa RDC meeting na makansela ang paglilipat ng turboprop flights na Naga patungong Clark International Airport. Chris Novello, CSN. Tumatawid na lalaki sa Pili, Camarines Sur patay matapos maagip ng isang truck abang dalawa pang road crash na itala sa Sipokot at Libbanan, Camarines Sur. Narito ang ulat ni Regine Bue. Hindi na sinorte pang mabuhay ang isang lalaki matapos mabunggo ng delivery truck sa barangay Pawili, Pili, Camarines Sur alas 12:30 ng tanghali nitong Linggo, ika-30 ng Marso. Ayon kay Police Executive Master Sergeant Jose Benito Rosaldo, ang Chief Investigator ng Pili Municipal Police, tinatahak ng delivery truck na pinagmamaneho ni alias Dar, 35 taong gulang residente ng Barangay Limao, Calawan, Laguna, ang kahabaang kalsada ng nasabing barangay nang hindi nito mapansin ang pagtawid ng isang pedestrian na si alias Gani, 43 taong gulang residente ng nasabing barangay. Nagresulta ito sa pagkakatila po ng biktima na nagtamo ng injury sa iba't ibang bahagi ng katawan. Actually po ang lugar na yan, straight po yan mula po digdi sa may crossing Bula going to hanggang duman sa may tulay, diretso po ang tinampong yan. Pero hindi naman po siya bira man pong aksidente dyan, siguro talagang ano lang ini, nagkataon lang na kasi tanghali, udto ini nangyari. Siguro po dahil po talaga nahiling kaning driver kang truck, ang pigmamaniho niya kaya dakulaon ning truck. Naidala naman agad ang biktima sa Bicol Medical Center sa Naga City, ngunit idineklara itong dead on arrival ng attending physician. Unang-una po sa mga araw po kani mainiton, data po maibitaran na minsan, nagbabiyahe kita, baka abuton kita dyan ng tungka. Kaya, pirmi pong iprepara ta ang sadirita na pirmi kitang nasa kondisyon habang kitang nagdadrive. Ang mga sasakyan ta po, pasiguruhan tama na nasa kondisyon man ini, lalo-lalo po ang gulong, mga prino tata, minsan yun ang nagiging sanhi kang aksidente pag kondisyon ng sasakyan. Nagkaroon na ng kasunduan ng naiwang kaanak ng biktima at ang sospek. Hindi na sila magsasampa ng kaso basta sasagutin ng sospek ang mga gastusin sa pagpapalibing sa biktima. Samantala, kaninang alas 7 naman ng umaga, sugatan din ng isang motorcycle rider matapos ma-slide at maaksidente sa barangay San Isidro. Nakatulog umano ang rider na mula pa sa Laguna at patungong Karamuan. Talba kami Laguna. Saan kayo patungo? Karamuan. Kaya ba? Karamuan. Karamuan pa. So,
okay lang ko kayo ngayon. Nakaka-proceed daw. Salamat po sa... Maswerteng galos naman ang natamo ng rider at angkas nito matapos mawala ng balanse sa barangay Tara sa Sipokot. Nagpumilit umanong mag-overtake ang rider ng motorsiklo sa isang trailer truck ngunit nag-alangan ito. Agad na nilapatan ng paunang lunas ang mga naaksidenteng motorista. Regine Bue, CSN. ₱47 anyos na lalaki sa Gainsa, Camarines Sur sugatan sa pananaksak ng kanyang bayaw. Suspect nakainom ayon sa pulisya. Narito ang ulat ni John Amador. Sugatan ang isang 47 anyos na lalaki matapos masaksak ng kanyang mismong bayaw sa Gainsa, Camarines Sur. Ayon sa investigasyon ng kapulisan, nakainom umano ang 52 anyos na suspect na magkaroon ng pagtatalo sa biktima hanggang sa nauwi sa pananaksak. Yung biktima natin, 47 years old, may asawa, farmer. And ito naman, suspect naman na medyo mas matanda, 52, and farmer din. Napag-alaman namin na ito yung palang nagkaanuhan is magbayaw man lang. Accordingly, palabas ng bahay yung victim and papunta dun sa kanyang friend, and nadaanan itong bahay ng suspect na nakainom din, yung biktima nakainom, yung suspect nakainom. And nagkaroon sila ng konting pagtatalo daw. Pero wala naman silang malalim na away base dun sa biktima. And may dalang kutsi yung suspect and sinaksak siya dito sa tumama sa tiyan, abdomen. Nasampahan na ng kaso ang suspect ngunit dahil pareho umanong nakainom ang suspect at ang biktima, ang PNP sa ganitong pangyayari ay nagpapaalala. Nagpapaalala kami, lalo doon sa mga umiinom na pag uminom, umuwi sa bahay, kung hindi nag-inom sa bahay nila, matulog na. Wag nang, kasi minsan nagkakaroon ng heated argument, nagre-result sa hindi maganda. Samantala walang balak makipag-areglo at nasampahan na ng kaso ang suspect sa pananaksak at nakapatay sa isang ginang sa bayan ng Minalabak. Naipile na po sa piskalya ang kaso homicide. So yan po, isubmitted na po sa Office of the Threat of Court kang RTC para maidakit na po ang criminal case. Ang mahalaga po dito yung buong kooperasyon ng pamilya at mga testigos para makamit ng hustisya laban doon po sa suspect. John Amador, CSN. Nasunog ang isang pampasaherong tricycle sa National Highway ng Barangay Pawili, Bula, Camarines Sur kahapon. Sa kuang video ng netizens na nakasaksi, makikita ang pagliyab ng tricycle. Napahinto naman ang ilang motorista dahil sa naglalagablab na apoy. Walang nasaktan sa insidente. Inalam pa ng BFP Bula ang naging sanhi ng sunog. Nahiling ko lang po ito, nagluludab na po itong nagkakasulo na. Tapos nagdalaga, tayaan ako duman sa tighakot ko si mga nagtambay digdi, bigla na danggang. Tapos parasabog na daning mga baybay. Pagpapatupad ng 45 pesos per kilong maximum suggested retail price sa imported rice, epektibo na. Ngunit ilang rice retailers hindi daw kaagad makakasunod sa direktiba ng DA. Kung bakit alamin sa ulat ni John Amador. Simula kahapon March 31 ay epektibo na ang pagpapatupad ng Department of Agriculture sa 45 pesos na MSRP o maximum suggested retail price ng imported na bigas. Ayon sa ilang retailer ng bigas, susunod naman sila sa direktiba ng ahensya. Subalit kailangan muna maubos ang dating nakaimbak na bigas at nabili sa mas mataas na presyo sa kanilang mga supplier. Ayon sa DA, maaari pang maibaba sa 42 pesos ang MSRP ng imported na bigas, ngunit hindi muna ito ipapatupad sa susunod na 2 buwan para hindi maapektuhan ang mga magsasaka sa mababang presyo ngayong darating na anihan. Layunin nito na mapigilan ang market disruptions at mas stabilize ang presyo ng bigas sa mga merkado. Siyempre kung yung niya, siyempre kung yung papautob nila, what for? Pero paano ang epekto? Depende naman yan sa papabaka. Oo, depende na yun. Supplier. Naman ka nga base. Siyempre, araw may kararagaya. Siyempre, papautob mo. Ito mahal man. So, mahal. Mabis na magamit. Itong bagong deliver na. Papahuubos na muna to. Bago ka mag-transfer ng
Yung mga pababa. Kaya mo may stock ka. Mahal ba itong binaka mo? Siyempre, yung manggararay ito. Kung yun sa baguan, diyan ka Yan, duman ka base. Dahil siyempre, malulugi ka man eh. Jan Amador, CSN. Imahe ng hinulid sa Gainza, Camarines Sur, tinangkaraw na kawin. Pagdagsa ng mga deboto sa lugar ngayong Semana Santa, pinaghahandaan na. Narito ang ulat ni Marge Serico. Matatandaan na buwan ng Oktubre nang daanan ng Bagyong Christine ang probinsya ng Camarines Sur at isa ang bayan ng Gainza sa mga binahang lugar dahil na rin sa may kababaan ang bayan. Lingid sa kalaman ng nakararami na tinangka palang nakawin o agawin ng 3 imahe ng hinulid sa kapilya ng Barangay Kagbunga noong kasagsagan ng Bagyong Christine. Igong nag-aano ni Kuya, nagsususog ng sindin siya na gustong kuunon niyo. Ayon kay Nanay Delia na 12 taon ng caretaker ng imahen, marami daw talaga ang nag-aagawan na mapasa kanila ang imahen. Ngunit panawagan nito na wag na sanang kunin pa ang naturang imahen sa simbahan. Kudain naman yung dani mo pwedeng kuunon. Tahaduyo na niya undigdiyo sa simbahan na ini. Magayo na ang kamugtakan ninda. Sana dain naman magpara kuyan sinda na maot na kuunon niyo. Kwento pa ni Nanay mapaghimala ang mga imahen na nakuha sa ilog lamang ng Barangay Kagbunga. Natagpuan umano ang mga ito sa magkakaibang taon, dekada-dekada ng taon ang nakararaan. Samantala magpapatuloy pa rin ang public viewing sa 3 hinulid sa darating na Semana Santa at libo-libo umanong deboto ang inaasahan na darating sa naturang kapilya. Marge Serico, CSN. 10 hanggang 20 pisong ibinaba sa karne at manok na obserbahan sa Naga City People's Mall. Nagbabalik si Marge Serico. Aabot sa 10 to 20 pesos ang ibinaba ng mga presyo ng bilihin ngayong buwan ng Abril sa Naga City People's Mall. Kung dati ay higit sa 400 pesos ang presyuhan ng karneng baboy, ngayon ay mabibili na lamang ito sa halagang 380 to 400 pesos kada kilo. Ayon kay Mary Joy na 10 taon nang nagtitinda ng karne sa merkado publiko, matumal ang bentahan kahit na nga mura ang presyo, apektado raw kasi sila ng mga nagtitinda ng frozen na karne. Sobrang nakaka-apekto kasi ang iniisip ng tao, mas gugustuhan pa ninda ang frozen kasi mas mura. And sa mga bakal sindang fresh, sobrang mahal. Totoo nga naman, sa mga nagdinegosyo, mas gusto nila ang masababa ang presyo kaysa sa mahal. Kung sila nakakadalensya, duman sila. Lalo na si mga may sakanan na karinderya, mas pipiliyon si mas mura. Dagdag pa nito ay ang pagdami ng ASF sa probinsya. Mas okay ka to kaysa muna. Diba, kadakol na kaya baga nag-arali na BSF, dyan nagpuon si pagluya kang orig, si pagkawara kang orig, pagkatapos si pagmahal kang orig. Tumaas din ang presyo ng isda ng 10 to 20 pesos ang kilo. Ayon sa ilang nagtitinda nito sa NCPM, galing na ito sa mga biyahero mula sa iba't ibang lugar. Mas mura kang biyahero kasi ang tracking nito, kaysa sa lolo. Reklamo naman ng nagtitinda ng gulay na si Jocelyn Pahe ang kalugian dahil sa mga illegal vendor na pumapwesto sa baba ng market tuwing hapon. Dog po kami sa mga squatter, kumbaga. Digdiyo po kayo sa mismo may mga pwesto, halos may na nasa may nababakal. Kaya kung anong mas maababa pa ang presyo sa baba talaga. Oo, kaysa may po hindi babayaran sa pwesto. Matagal na umano silang nagreklamo sa lungsod, ngunit hindi pa rin naaaksyonan ang naturang illegal vendors dahil mismo mga nagtitinda ang ayaw papigil. Samantala, narito na ang updated na mga presyo ng bilihin sa merkado publiko o Naga City People's Mall. Marge Serico, CSN. Dialysis patients mula sa 1st at 2nd District ng Camarines Sur. Napapakinabangan na ang hemodialysis centers sa bayan ng Sipokot. Dialysis machine sa pasilidad, mandaragdagan pa. Narito ang ulat ni Eli Balbin. Halos 3 taon nang sumasailalim sa dialysis ang 38 anyos na si Felix Seberen ng Barangay Apadragay, Camarines Sur. Na-diagnose na may chronic kidney disease si Felix Seberen kaya regular nang sumasailalim sa naturang gamutan. Noon ay gumagastos pa ito ng 3,500 kada session, ngunit ngayon ay libre na ang gamutan ni Kuya Felix sa Diagnostic and Dialysis Center sa bayan ng Sipokot, Camarines Sur.
Ay, yung iba po, may bayad ng mga laboratory. Delivery ang laboratory. Ito pag mga sa loob kang hawak mo yung pag-i-exam. Libre. Sa ibang dialysis na naga, may bayad. Salamat po nga ni kami kay Gob na nagkaugwadig sa pokot, arugani. Nakalaog kami harani. Libre pa. Ilan lamang sila Kuya Felix ang maswerteng napapakinabangan ang bagong Kapuerte Dialysis sa bayan ng Sipukot, Camarines Sur. Isa sa mga layunin nila Governor Luigi Villapuerte at Congressman Elroy Villapuerte na makapagbigay ng libreng dialysis na walang kakayahang magpagamot sa naturang gamutan. Mayroon ding 10 hemodialysis machine sa Kapuerte Center na nakakapag-accommodate ng mga dialysis patient mula 1st and 2nd District ng probinsya. Ito ang dialysis center dito sa bayan ng Sipukot kung saan makikita nyo dito ang iba't ibang pasyente, partikular na sa District 1 at District 2. Ito ay inisyatibo nila Governor Luigi Villapuerte at Congressman Elroy Villapuerte na makapagbigay ng libreng dialysis para sa kapuspalad. Kaya naman labis ang pasasalamat ng mga pasyente na nakaka-avail ng dialysis center sa bayan ng Sipukot, Camarines Sur. Kung wala silang walang initiative na maglagay dito sa mas malapit, siguro hanggang ngayon tsatsaga pa rin kami Naga. Nasa Naga kami dati nagkapadialysis. Salamat po kung Elroy, Mix Villapuerte at kay Luigi Villapuerte. Maraming salamat po sa inyo, Pamilya Villapuerte. Samantala, madaragdagan pa ang hemodialysis machine ng 5 hanggang 10 makina. Maliban sa dialysis center ay sisimulan na rin ang dialysis on wheels na mag-iikot sa buong probinsya na pioneer sa buong bansa. Eli Balbin, CSN. Mga residente sa bayan ng Kanaman, Camarines Sur naging benepisyaryo sa Healthcare on the Go program ng Provincial Government ng Kamsur. Narito ang ulat ni Regine Bue. Labis ang pasalamat nila Carmelita Robles, 58 taong gulang ng Barangay del Rosario at Kagawad Joey Aroco, 34 na taong gulang ng Barangay Santa Cruz na naging benepisyaryo sila ng Healthcare on the Go Medical Caravan with Buntes Congress ng Gobyerno Probinsyal ng Kamsur. Ayon sa kanila, malaking kaginhawaan sa pinansyal na may ganitong programa. Hindi na raw sila gagastos papunta sa ospital para magpagamot. Pasalamat po kami sa provincial, lalo na po sa pagdani po ninda sa mo digdi sa Kanaman. Malaking tulong po talaga kasi lalo na po kagaya naming mga tiyos, mga hirap sa buhay kasi kung baga ma'am, nakakalibre na kami. Hindi na po kami magbabayad kasi libreng serbisyo na binibigay ng Provincial Capital. At halimbawa kagaya ko ma'am, magpapabunit po ako ng ngipin. Tapos after nilang magbunit sa akin na libre, may binibigay pa po sila sa akin ng gamot po na libre po. Ang Healthcare on the Go Medical Caravan with Buntes Congress ay isang programa ng Gobyerno Probinsyal ng Kamsur na naglalayo na mailapit sa mga mamamayan ang serbisyong medikal. Isa sa mga prioridad ng lokal na gobyerno ay ang malusog na pamayanan. Ilan sa mga serbisyong na-avail ng mga residente ay Women's Wellness on Wheels Laboratory, X-ray procedure, laboratory diagnostic dental at marami pang iba. May inaalok rin na libreng gupit, manicure at pedicure habang naghihintay sa pila. Tampok rin sa caravan ang murang bigas program. Every time po na may medical mission kita sa mga barangay or sa municipality, anytime naman po na pwede sindang magdyan sa venue. So kahit po wala po kaming pinipili na kung ano po yung kung ano-ano man po. Wala po kaming requirements. Pwede po kayong magpa-check up and then sinasabihan namin sila ng mga services na pwede nilang ma-avail. Basta po kailangan lahat dumadaan sa doktor para tama din po yung mga assessment natin. Bukas sa lahat ng residente sa Kanaaman ang programa mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Samantala, araw-araw namang naglilibot sa probinsya ang programa para mas maraming mamamayan ang makinabang sa serbisyo. Regine Bue, CSN. Governor Luigi Villapuerte Invitational Cup umarangkada na. Kamsur Express
Naiposte ang unang panalo sa torneo. Narito ang ulat. Umarangkada na ang first Governor Luigi Villafuerte Invitational Cup na ginanap sa Fuerte Camsur Sports Complex kahapon. Dinaluhan ni Governor Luigi ang opening ceremony ng liga kung saan maghaharap ang 4 na kupunan para sa kampyonato. Una nagharap sa opening game ang Perpetual Altas kontra St. Clair College Saints. Dikit ang laban ng dalawang kupunan ngunit sa huli ay nagwagi pa rin ang Perpetual Altas. Sa second game ng liga, nagtapat ang KL Hornbills mula Malaysia at home team na Camsur Express. Lumamang ang KL Hornbills sa mga unang quarter ngunit pinamalas ng Camsur Express ang never say die spirit. Sa mga huling segundo ng laro ay naipasok ni Bang Sablaon ang kanyang 3-pointer. Sinubukan pa sanang makabawi ng Malaysians ngunit dahil sa free throw ng Camsur Express ay naiposte nito ang unang panalo sa Invitational Cup sa score na 73-70. Chris Novello, CSN. Mga komedyante mula sa iba't ibang lugar sa Bicol Region naki-laugh out loud sa Naga City. Narito ang ulat. Nakalagay dun sa mga profile nila, di ba? Ang babait, praying, worshiping, helping people. Yan yung mga hobby nila. Tsaka pangalan ng dating website, ang Dating Daan. Thanks pa lang. Next show yung iba. Dinagsan itong nagdaang weekend ang March Madness na ginanap sa isang resto bar sa Naga City. Isang gabi ng komedya hatid ng Comedy Oragon, grupo ng mga local stand-up comedian sa Bicol Region. Ayon kay Carl, may-ari ng bar, naisipan niya ang ganitong konsepto bilang suporta na rin sa mga local comedians. Support locals, 100% susuportahan tasinda. Digdi lang yan sa backdrop. Yes. May Comedy Oragon. Every second and last week of the month, last weekend of the month, nandito sila. Isa po kaming collective of stand-up comedians from different parts of Bicol Region. Not just from Camsur, meron din kami from Albay, Sorsogon, Camarines Norte, meron din kami from Masbate City, Masbate Province, and Catanduanes. So technically, it's a collaborative group wherein we perform our craft, stand-up comedy in this kind of audience na maganda kasi dito sa stand-up comedy scene is yung mga audience is upo na lang, makikinig na lang sila at tatawa na lang sila. Mula pa sa loob at labas ng Camsura na ki-laugh out loud, gaya ni na JP na taga-Albay at mag-asawa mula sa Tagaytay. Dito lang ako nakakita na may ganitong comedy na show sa Bicol. First time ko actually, although lagi akong ini-invite ni Carl, first time ko to and masaya and nakakatanggal ng stress. Okay na okay, nag-enjoy kaming mag-asawa. Kasi first time din namin makanood ng stand-up comedian. Yeah. Na live talaga. Yeah, nasakto pa na mag-gimmick kami tapos may show, may comedy show. So tawa kami ng tawa kanina. Although yung iba, hindi namin masyado naiintindihan pero nagigets namin yung mga jokes. Sa pag-deliver din. Sa pag-deliver din, nakakatawa din. Pero mostly yung Tagalog naman So naiintindihan talaga namin. Kaya tawa kami ng tawa kanina. Sa Tagaytay, isa lang ang kilala nating bar And wala ding mga show. Wala masyadong ganito na event doon parang sa amin. ano kasi to parang mix ng club and ng bar. So sa Tagaytay wala nun. Ang ligaspenyong komedyanteng si Roy nagpapasalamat sa mainit na pagtanggap ng mga nanood sa kanila. Thank you pala sa mga sumusuporta dito sa mga shows namin. So nakarami na kaming shows dito sa Naga. 2021 pa ata nagpe-perform na kami rito. So ngayon tuloy-tuloy, kumukuha kami ng ibang comedians, nagpapa-open mic kami, and tuloy-tuloy yung practice, tuloy-tuloy yung shows. Kumikita na rin kami rito, hindi tulad dati. Nagpa-perform kami free lang. Ngayon, ticketed yung mga shows, sold out yung mga shows. Thank you sa suporta ng marami, lalo ng mga taga-Naga. Sobrang solid ng audience ng mga Naga. And like, pati yung mga malalaking tao dito sa Naga, solid yung suporta nila sa amin. May bonus din daw kung makikipag-date ka habang nanonood sa show nila. Ito, maganda dito. Meron kang kadit, mapapasagot mo talaga yan. Bakit naman? Accurate yan, 100%. Kasi, kasi yung magsising kayo pares kayo masaya. So, in extreme emotions, baka makapagawa kayo ng decision na hindi nyo ina-expect. Kaya sa sunod na maghahanap ka ng lugar para mag-chill, tumawa at mag-hangout, bisitahin na ang Backdrop.
Ano ang tawag sa piso na gawa sa tae? Ano? A piso shit! Jan Amador, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.